Wait lang ah. Wow, sarap. Gutom na ako, kuya. Report. Iginiit ni Senator Leila de Lima sa gobyerno na madaliin ang pagbibigay ng 500 pisong ayuda sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Ito ay bilang tulong sa kanila sa loob ng 3 buwan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na nagdudulot ng pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Dismayado si de Lima na 3 buwan na ang nakalilipas simula ng utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pamamahagi ng naturang ayuda pero hindi pa rin ito natatanggap ng mga benepisaryo. Naniniwala si de Lima na magandang intensyon ang pangakong pagtulong pero ayon kay de Lima, kung magagaya lang ito sa mga pangakong hindi natutugon ng mga kababayan natin at Uno, Grace Mariano, sa Carmen. Walang tuyo. Ha? Walang tuyo. Dami dito ah. Baka maalat na to. Bakit? Tinimplahan na ba? Bakit walang toyo? Ingat ba? Sarap. Ito maalat ah. Walang tuyo. Bakit walang sounds? Ay. Ba't walang sound? Patugtog ka naman. Ingat lang ba to? Wah. Tipin mo yung susunod. Hindi na ito walang tuyo. Pero nilagay ba? Wala ko. Yan mo ako eh. Yung sunod.
Hindi pa ako matutulog. Yan lang yung ano, lutuin. Hello pa! Ano? Yan yung tubig. Wala na, dry na. Wala na. Sino mo? Okay. Ikamarot ha? Hindi yan, Ilan ka tubig? Uy, daming tuyo. Hindi ko mahalit yan. yan. Hindi ko mahalit ha? Sumalit mo yung takot. Meron itong ano, tapis. Mahalit? Oo nga, Mimi, nasa ano pa, nasa apoy pa. Gutom na. Saan ba yung... Nagmerienda ba kayo? Wala na apoy. Hmm? Tayo palista po, tayo palista. Kain po kayo, pansit. Magpakaba ng buhay. Sino yan si ano, sibuyas? Okay na ba? Hey! Ito yun. Gawin mo! Gawin mo!
Puntahan na po yung login 1 po. Marami na gawin baboy. Bukas walang tayo lang. Nagluto sila ba? Kain po. Sa mga nasa baba dyan, kain po.
Hindi na lang makuha yung yelo. Kanda. Ano pagluto nante? Rolando. Baka bet niya lang. Tita ka na. Sabi ko na nga ba, bubutong ka eh. Pero utong na pala si Lando. Aga pa nga eh. Pati kanin. Ibig sabihin, maaga siyang matutulog ngayon. Kasi bago siya magluto eh. Ay, Nay! Nag-lunch naman ako, tita. Pero nagutom pa rin ako. Kain na. Saan yung upuan dyan? Binakbanit. Ano mo na? Ewan. Ito ba yung upuan dito? Dahil ko kayo pinagawa. Bakit? Para matikman naman namin yung luto mo. Yun nga yung sinasabi niya. Maglagyan ng toyo. Baka maalat daw. Ano na ba? Kay Mimi pa rin ba yun link na binaba? Puntahan po, Ilongga. Opo kasi. Puntahan po ang link na binababa. Siguro po lahat naman tayo dito hindi mga baguhan, no? So, alam nyo naman po yung mga mechanics na. Pero sasabihin ko pa rin, hindi sa akin to live. Hindi sa akin to live. Hmm? Hindi maano. Okay lang naman. Gutom na nga siguro ako siya. Kain pa. Hindi lang magugutom ka niyan, tinapay lang kinakain mo eh. Dapat lagyan mo ng kanin. Ito may pansit na kita. Diet ako. Wow, dahil na pero nagugutom siya.
Pista pala ngayon, Che. Oo, piyesta. Oo, may handa tayo. Kaya pala nagluto si Kuya Lando kasi fiesta. May pageant. Oh, shit. Bakit? Mamayang gabi may palabas. Oh, ano na naman nakita mo? Kala ko may nakita ka na naman. Na allergy. Tita, naglalay. Ba't walang picture? Yan, oh. Uy, huwag mo ko kukitan daw kasali din. May pageant mamayang 7. Oo, mga baklang pang kalawakan. Ha? Manood tayo, Che. Pero mga late naman yan mag-i-start kasi, di ba? Preparation pa. Sipag nilang na, mga ganyan kaluto. Bakit kaya? Siguro good mood. Pag nakabudmod yan. Tsambahan. Ano ito, may cook. Hmm? Masarap ito, may cook. Oo, tita. Sana. Kala ko ba diet ka? Ayun nga pala, nakalimutan ko. Diet ako. Jean, send mo kay Yuns yung hagdan. Gusto niya atang makyat. Pwede ba? Wait lang po kapatid, sis Yuns, kasi may yan, may hagdan yan. Hindi ka basta-basta makakaakyat ng walang hagdan. Wait lang nagtanong pa ako. Busog na agad ako. Host, send ko kay Yuns yung hagdan. Ulan na to. Kahit hindi masarap, kailangan. Parang okay lang naman sa akin, tita. Si tita napadagdag na. Bakit ba? Hindi masarap. Hindi ka nasasarapan. Sa akin masarap. Sabi ko kasi sa kanya, ako magluto din. Naba ko, maalat. Karne. Pero hindi ito inaano kong pansit. Ito yung purong kanton. Tapos alanganin ang luto. Sarap. Yung alangan, tita. Yung injilaw. Hindi naman. Sakto lang. Tapos may hipon. O yung purong kanton nga.
luto, tita? Ano, ako na lang magsisend. Hindi. Ano pang pansin? Pancit Canton yung tita. Puro. Hmm. Tapos may hipon siya. Oh. May kikiam. Bola-bola. Seafoods pancit yun. Hindi, may karne din. Hmm. Hmm. Ito nga may hipon. Ang kanton, may halo ng hipon. Kain na, sir. Luto ni Lando. Kuya Lando yan. Luto ba ni Lando? Signature Pag- dish yan ni Kuya Lando. Pag-akyat. Ito, nakaluto na siya eh. Ito, gabing lang ako. Yeah? Gabing lang ako ngayon. Ang kwarto nga natin, may nakapasok na maliit na lang. Baka sa ano, sa bintana dumaan. Dumadapo sa akin, hampas ako ng hampas. Inom na lang akong gatas na. Kung magkakapin lang ako mamaya. Hindi ako makatulog kasi pag magkape ako ng gabi. Ikaw nakatulog ka pa rin. Bata ka pa kasi. Sa settings mo yan. Yun, ayusin mo yung settings mo. Ba't nakamute yung ano? Oo, pero ayusin mo yan sa ano, sa settings mo. Bago ka lang ba sa StreamYard? Akin na to, tita. Ayusin mo yan sa settings. Yan oh, sabi edit your browser settings to allow StreamYard to access your camera and mic. Ano ba gamit mo? Phone or laptop? Oo nga, nakita ko na si JC. Hello po, nagalag shoutout po kay Leo. Thank you po sa pagtambay. Puntahan po ang link na April. Magdikit po kayo at mag-iwan ng bakas. Ay, tita. Baka maagang nag-loot si Lando kasi manunood siya. Hindi yan. Hindi. Baka mag-iinom sila. Luto na, kumain na nga kami. Sino po si Ninya Richie? Sino po yan?
Singer yan. Hmm? Ginagamit lang pangalan. Singer yan. Ano po yung main channel mo, Ninya? Wala bang ibang nagpalista host? Wala bang ibang nagpalista? Si Ate Lizzy ba to? Yung ni Nariche. Si Ate Lizzy ba? Puntahan po si puntahan po si kapatid ni Rose. Napapansin nyo, never naging profile pic ko yung, yung mga graduation picture ko. Puntahan po yung link ni kapatid Jerome. Busog na agad ako guys. Maubos. Busog na ako, tita. Tinapay. Wala kasi akong wala akong kape. Naiwan yung lalagyan ko ng kape dito saka yung fresh milk ko nandun sa baba. Medyo ibahin mo yung smile mo para gano'n. Paano kayo? Ibahin yung smile. Ang layo nga na itsura ko nung grad pic ko nung sa UST. Tapos yung grad pic ko nung PLM. Makita mo talaga na na-stress ako nung 40. Or iba na talaga, or iba na rin. Mega love shoutout po kay Remix Collection Reload. Sino po? Pa-type na lang po ng main channel nyo kapatid. Pa-type na lang po.
Yan mo na ito dyan sila. Gusto muna ko dyan. Okay. Tayo mga kita. Bakit? Hindi ka mahilig ka lang dyan. Dali lang. Ano yung klase dito? Yan. Maseda lang naman ang may fiesta. Yung maseda dyan. Yun. Ay. Iba din yung Doon siguro fiesta ng banda. Loyola, iba din yung... Oo. More or less lang. How much? Anong sabi tita? Ito na yung basket. Ito, ang lamang talaga. Kaya may nalis ko yung sandok yan. Mamaya may swimming na naman. Kumain ka ng utang ka ng tita? Utang? Utang ka? Oo. Parang gusto ko tuloy ng gulaman. Oh, si Ate Lizzie na pala yung nakalapag eh. Ang pangit talaga. Sobrang aga. Puntahan po si Ate Lizzie. Ayun, humahabol na si Remix.
Remix Collection, sino yan? Wait lang magpapakain lang ako ng rabbit. Wait lang. Kaninang link na po yung binaba. Mega love, shoutout po Sir Food Trip. Sali po kayo, Sir Food Trip. Uy, nalapag na pala ako. Thank you.
ko. Di ko pa nalagay sa ano. Yan mo yan. Natupi naman yan eh. Sali ka na po, sir, food trip. Gusto mo po, umakyat, sir, food trip para may kausap naman ako. Boring kasi. Bored. Ako lang yung dito sa Ako lang yung kahit dito sa taas. Akyat ka, sir, food trip. Sino ba Nina Richie, si Ate Lizzie ba yan? Uy, patamsakan mo naman yung premiere ko. Ako, paktay, baka makatulog ako. Hindi may kalab shoutout po Kuya Iman. Namiss ka na po namin. Thank you po Ma'am Adil sa patamsak po. Thank you po. Yung ko ba yan? Yung premiere ko ba yan na tapos na? Pangit po talaga to.
Ang dami po atang hindi nakapasok, ma'am. Alas 11, dun kami natakot sa nag-scan kami, tapos nag-white screen lahat. Yung pala, sabi ng CCTV, naman na double application. Hindi daw pumapasok yung pag-register kasi may mali sa picture. Tumawag ako dun po, simula alas 11, tumatawag ako, o alas 12, basta simula na sa parang alas 4 sumagot. Madami na ano talaga. Patulong lang ako sa estudyante ko. Ang bilis yung pagpatulong ng estudyante ko sa akin. Kaya lang, sa kasamampalan, ang 10,500 na yung asawa ko. Yung first, pag nasa hindi pa 10,000, ewan ko, may malinis ko agad sa isang daan. Parang napaka-imposible, di ba? Yung tandaanan niya lang yun eh. Pero bakit gano'n? 10K lang daw pala ang inaano ngayon. Kala ko lahat ng nag-aaral pwedeng mag-exam. Ganyan. Meron yan dati, 20,000. Ngayon, 10K. Pagka yung PPP, kadalasan po, mga ilan ang kinukuha? Hindi ko alam eh, kasi hindi na masyadong papag-isang ng PPP, di ba? More on PPP. And then, umuwi kasi ako dito. Wala naman exam. Nasa Korea ako, wala akong patita sa mga exam. Pero mamaya nagsa-face-to-face natin mag-register. Pero matibay. So parang, Mas maganda i-register yung face-to-face. Sa FCBC naman, sa Expolian, ang kagandahan doon, nandun talaga yung pangalan mo. So mag-register, okay, lalabas na rin. Patapos na rin ako. Siguro 2,000 or 3,000. Last time, nag-gusto mo kung 2021 October 26, 2021, lahat ng examiner is PCBC assessment, 2,000 something, and then ang nakuha lang is 900. Kasi tumaas yung passing score. Pero sa totoo lang, yung batch namin ito, pinakamababa ang passing score. Dati kasi ang daming magagaling. Lahat ng Australian, halos lahat nakaperfect. Ang naging passing score is 31 out of 40. So dapat siyang lang yung maging mo. And then, ngayon, sa amin ay 25 lang. Pero, sabi kasi ng professor, 20. So, parang umasa na sila lahat na 12 out of 20, out of 40, dapat naka-20 ka lang. Yung na sila, yung pala, ang daming 40 and 39. Kasi kasama na ako dun. So, hindi sabihin, depende pa rin sa mag-exam. hello Examiner, everyone. dahil sa proctor na sasabihin. Kung halimbawa kayo 10,000, ibig sabihin na mag-exam, nakapasok kayo dun. Ngayon, yung iba dun magpapasigurado. Pag nakaperfect sila dun, asahan nyo, hindi 10,000 din kayo kasi. Ma'am, yung pag nag-ano pagka na seminar, face-to-face, oo. Hindi ko po, kasi ako naka-attend. Hindi ko rin kasi nabasa. Ewan ko kung nabasa yung estudyante ko. Nagsagsakan siya ng Juwanan ng Google. Dahil sobrang busy ko kasi. Kasi kapag ganito weekend, siyempre, kahit naman yung space, alaga ako sa umaga sa baby, sa gawaing bahay, sa gabi lang ako nagtatrabaho. And then, pagkatapos, pahinga na. Yun lang ang utot yung araw ko sa buong linggo. Pupunta lang ako pa lang, bibili ng gatas, ulam, ganun lang. Yung gugulo din eh. Di ba alam niyo naman, na intuition ng season nyo is hindi kasama yung max test review.
yung panibagong 8,999 kasama kay Prof. Yung mismong letter ni Prof, mismong review. Aware ba kayo doon? Hindi ko po masyadong Ang nanggulo doon, ang sabi ko, akala daw niya ang magtuturo is Koreano. Dapat daw, ang nagtuturo sa Lisa is Koreano. Kayo po. Alam ko naman po namin talagang hindi Korean. Oo, ngayon siguro gumawa ng daming account, sinisiraan nyo sa Israel. Sa akin naman, dapat yung intention kasi dapat binabasa ng mabuti. Tsaka imagine, sobrang, nga po yun labanan na ng mga language center. Merong mas mababa, may mas mataas. Hindi na sa inyo naman yun kung saan kayo mag-enroll, diba? Wala naman tayong regret. O sige, may regret. Siyempre, nakita inyo na. Yun. Yung sa amin kasi na institution, sila yung gumawa nun. Sabi ko kang Joanna, bakit hindi sa akin sinasabi? Hindi ko naman estudyante yun. Hindi ko rin kilala. Sabi na, kalila naman daw nila kung sino nangyayari yung sa Philippines. Kasi ang akala daw nila, yung Koreano na si Sof yung magtuturo. Ang sa akin lang, kapag sinabi pa lang yung alam niyo, mas naiintindihan nyo yung salita ng Koreano. Yung tama. Diba hindi naman? At saka yung max test na sinabi doon, ay yung max test na audio and size. Kasi na may audio and size kayo, diba? Kasi dati nung nag-Korea din ako noon, at enroll na rin ako sa school, wala talaga akong maintindihan dahil yung teacher. Paano ko maano yun? Paano ko maintindihan? Siguro nga, mas maganda pa hanggang, mas maganda sa Koreano. Pero siyempre, paano mo maintindihan ng Koreano na kaya yun, nag-away-away sila na sa nila. Sabi nga sa akin naman, walang problema kahit sana tinanong gano'n na orientation. Bago nag-orient nun, ma'am, sabi nila si Prof daw ang mag-ano ng advance. Lang na napakinggan ko sa orientation, may time na siya yung magtuturo, pero hindi lagi. Kaya ako, di ba meron minsan free time? Yun lang yung talaga ko yun na yung orientation sinabi. Sumama ka sa orientation? Nung bago po ako mag-enroll. Sa mismong office? Sa mismo po, dito sa akin, bago po ako mag-enroll. Online lang. Saka, di ba, meron naman talaga mga free seminar si Prof. Uma-attend naman kayo, di ba? Ako hindi pa ako naka-attend kasi alangas lagi yung araw. Oo, laging natatapat sa class natin, di ba? Ano yung sinasabi namin ng mga Koreano? Kasi yung Koreano, sasagayin pa kami ng aralin. Hindi bihira yung ganun. Sa amin, sa akin din na. Sa totoo yung nag-aral ako, ang inyong class din ako, 6,000 na yun na, 6,000. For lang yun, for 2 weeks, tapos 2 hours lang ng 2 hours. Ay, grabe. Si Prof, okay yun eh. Way back 2014. Tapos, ang sitting lang, pero yung mga pinaturo ng basic sa intermediate na math test, wala pa yun. Sa bago pa rin ata kami mag-extend, hindi ka lang kami mag-math test. Pero after mo ng 2 weeks, tapos ka na. Hindi ka na pwede pwede ka rin Pwede ka mag-take-in, pero hindi ka tuturuan ng math test. Walang mga ulit-ulit ng wala na yun sa monumento. Saka yung teacher ko doon, nakapunta na rin siya ng Korea. Nag-isang din siya. Sarado na po, ma'am. Saan? Sarado na po yung school na yun. Sarado na. Oo, tagal na 2013 pa yun. Parang nagsarili na sila. Kagaya ng teacher ko, nagsarili na siya. Kasi nagpunta na siya dun sa Korea. Siguro nakaipon. Ako, bala ko din mag-sarili kapag nakaipon na ako. Pero matagal pa yun. Awag lang yun. Ang sinasabi mo kanina, ma'am? Daming nagre-reklamo sa sa GC. Oo, kasama ka ba doon? Hindi ako nagre-reklamo. Kasama ka ba dun sa GC? Kasama ka dun sa GC na babasa? Opo, nababasa ko yung mga nila. Ito isa Saka, daw, gusto nga ang daming na-disappoint. So, parang, kasi para lang po sa akin, ma'am, kung desidido ka naman at nasa Pilipinas ka, bakit hindi na lang ikaw ang gumawa? Ba't kailangan mong magpa-assist kung wala ka rin namang ginagawa? Totoo. Una, isa pa, alam mo naman,
Pilipinas ang internet napakabagal. Bakit ka magpapakasigurado? Ilang kayong i-assist 100? Sa tingin mo sinong unahin, di ba? Kaya nga po, tapos kapag hindi po nga siya At saka sobrang hirap. Kahit ako, imagine niyo, alas 8 pa lang nagbabantay na madaling araw pa nga lang. Hindi naman nakuha yung perfect size ng picture. Sobrang hirap. Kaya nga po ako, Talagang sinigurado ko na lang next year eh. Talagang binabalibag ko ang cellphone itong laptop. So, laptop, mapipigil lang, pero cellphone, nababalibag. Napapabandage na ako. Sobrang disappoint sa akin. Lang yung app. First time kasi namin yung mag-register through online. Ang swerte nga kay Prof. Ma'am eh, kasi Prof lang siya, pero talagang nag-message yun na galingan mo, study hard, ginaganon niya ko lang, tapos At saka, focus di ba, na ako. mas legit yung start niya, di ba sinabi niya, May 25 yung announcement. Di ba, nag-announcement nga ng May 25? Opo. Totoo talaga. Kasi Ako naman, sabi ko nun, di naman din ako na-disappoint nung hindi ako nakaregister. Kasi ang dami namang hindi rin nakakapag-register eh. Saka yung unang sabak pa lang na magre-register ka. Maraming hindi talaga nakakapag-exam ng unang. At saka, kahit ako ang estudyante, dun, magagalit ako sa kanila dun kung lahat ng nasa group ay nakapasa tayo lang ang hindi, di ba? Opo, Kaya ang dami din nagagalit. marami naman hindi nakapag. Marami yung naman namin gumawa ng dirty move. Halimbawa, magbabayad, something na ganyan para lahat tayo makapasok. Kasi siyempre, gumawa naman yung iba. Kagaya lang ng ginawa nila, nagpakalat agad sila ng link, di ba po? Yun na nga po. Diyos ko, buti na lang, di ba na yun? Tsaka kung hindi ako nagpasis, baka naklik mo na yun. Nakalik mo siguro makakapag-register ka. Pero yun na yun talaga. Kaya talaga ako talaga, napamura talaga ako. Sabi ko, gumalaw na naman ang POV ng galawang madini. Pero ngayon, sa message niya yun, ang sabi, mag-hit kasi scam at phishing. Yung si George, natandaan niyo si George. Ang Pauline George. Yeah, bakit po yun? Yun nga, may ako doon may kutob ako doon bakit ganun siya? Feeling ko siya yung nanira sa amin kasi umalis na yun sa hindi, batang isip kasi siya. So, parang dito si George, sorry, si dalawang na doon siya. Sabi niya sa akin, ma'am, wag mo isip yan. Pero alam ko na talaga, yun yung link. Sabi lang niya sa akin, reverse niya. Reverse niya, sabi niya, ma'am, wag kasi isang yan. Nahack yung FB yung Instagram ko. So, ako kasi dito na, nakatulog ako ng bata. Kung nahack yung FB yung Instagram mo, bakit yung nakakapag-chat sa akin? Yun ang nga po. At saka ang sabi pa niya, Dalawa hindi lang account kasi ako ata makaganti. nun eh. Sabi niya pa sa akin, hindi lang ako makaganti kasi mga din ako. Sabi niya pang ganun. Hindi nag-aaway pa sila sa YouTube. Sabi niya lang na mahahak para hindi Di ba man stop si George ng kay Dream? Hindi niya. Kaya nga lahat ng mga transaction na gagawin niya kay George, kayo na may pananagutan. Nag-post na din ako kay Dream. Pero ano po yun? Bago lang po ba yun? Bago lang ba siya? Oh, bago lang yun. Nung nag-apply ako, nandun na siya. Hindi naman kasi ako nakasihali. Hindi ako nakasihalubili sa kanila. Hindi ma'am, bago lang po yun si George. Parang napikon pa sa kanya si Sir Man. Yun eh. Di ba napikon sa kanya si Sir? Oo, din kinagabihan. Ano lang habang naghintay tayo mga stage ng mga magkwentuhan na tayo. Kasi matatapos naman na kayo batch. Eh, ikaw lang naman mamaya ang batch ko. Opo. 11. So, dito sabihin, bakit biglang magre-reverse siya ng gano'n? Kung hindi naman siya mag-exam, sabi niya sa akin, hindi ako mag-exam. Pagkakasabi sa akin nila Mantano, nila sir, mag-exam, may screenshot pa ako. So, sabi ko, pati ako niloloko nitong batang ko. Sasabihin niya, ma'am, idol kita. Ay, kumukuha lang ng info para sa akin. How come hindi siya mag-exam? Magaling na nga yun. Paano hindi siya mag-exam? Decidido nga daw siya. Sabi niya kasi ministro daw siya ng iglesia. Sabi ko, hala, may katungkulang pa pala. Isip ko, may katungkulang pa sa iglesia, ganyan kapakapa. Ayaw ko na lang. Basta, kahit anong transaction gagawin ni George, wag na. And then, kung halimbawa, may mga nangyayari sa video na sa email, lahat naman ng language center meron dyan mga style lang. Papasok sa school, tapos, ang gagawin, nangingira. Kahit saan, sabi ko na yan. Alam niyo, ma'am, paano kaya yung sa e-read ko sa POE? Kailangan palitan ko na pala yung password ko doon. Palitan mo na. Sa
tawag dun, yung payang area ngayon, dyan ako nabusit, wala naman palang punta. Dyan namin pinarapit ng supat lahat. Pala, sa DMW. Baka mamaya paslukid din ng mga Akala kasi namin, mag-pop up yung